Naimbag nga aldaw mga kakabsat, tata ipakita kanyayo no kasatno agaramid ti artom o sa Tagalog, maanghang na suka. Andito ako sa likod ng bahay at tamang-tama meron po kaming sili sa halamanan namin at yun yung isa sa pinakamahalagang ingredient sa artom natin. Kaya ang gagamitin nating sili is Thai chili. Itong Thai chili na to kasing anghang ng siling labuyo. Kaya medyo maanghang siya, tamang-tama sa artom. Meron din kaming ibang klase ng sili dito. Ito yung shishito, hindi to maanghang kahit konti. Masarap lang. Tapos meron din jalapeno. Itong mga maliliit, hindi pa lumalaki. Pero lalaki din yung mga ito. Tapos yung pinakamaanghang sa halamanan namin, itong habanero. Sobrang maanghang ito. Masarap siya sa hot sauce. Pero ang gagamitin lang natin ngayon is yung Thai chili. Ang gagawin natin, kukunin lang natin yung mga dark green na sili. Doon. Mga 20 to 30 pieces daw ang kailangan para maging maanghang yung artom natin. Ganyan. So mag-harvest lang ako saglit. Ayun, mataba ito. For sure maanghang yan. Ayun, madami na akong nakuha. Kaya papasok na ako sa loob at ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng artom. Okay, andito na ako sa loob at ito ang gagamitin natin ingredients. Syempre, may suka. Tapos may sibuyas, may bawang, may asin, paminta, at ito ang kinuha kong sili kanina. Meron din 3 hinog na jalapeno na kinuha ko last week. Ihahati muna natin yung sibuyas. Okay, ang sunod is bawang. Pitpitin lang natin at babalatan. As long as super pitpit siya para lalabas ang lasa niya, yung mga oils niya. Mas masarap talaga siya pag madaming bawang, kaya nakapitpit ng lahat ng bawang. Tapos tanggalin lang yung balat. Simple lang yan. Yan yung pitpit na bawang. Sili naman, tanggalin lang natin yung tangkay. Ganyan lang. Sa lahat ng mga sili. Amoy na amoy yung anghang niya. Hugasan lang natin yung sili para walang dumi. Ganyan lang. Papaliguan pa lang konti. Pwede na yan. Sabi ni Mrs. masyadong malaki pala yung sibuyas. Hindi daw kasya dito. Kaya naayos lang niya konti. Hindi kasya sa garapon. Hindi pala kasya sa garapon. Kaya kailangan pala maliliit yung sibuyas. So itong gagamitin natin garapon. Pwede naman gamitin kahit anong bote. Basta glass kasi magtatagal yung artom dyan. Unahin natin yung sili. Lahat ng mga sili sa loob ng garapon. Ganyan. At baka nagtataka kayo na hindi pa hinog yung mga sili namin. Pero yung mga ibon kasi mahilig sila sa sili. Pag ulan na, kinakain nila. Kaya inunahan ko sila. Ang sunod is yung bawang. Ilagay din lang natin yung bawang. Ang sunod is yung sibuyas. Tingnan natin kung kasya na. Medyo. Yan. Okay. Pwede na. Pwede na. Tapos,
siguro mga 2 tablespoons ng asin. Diba? Tapos, siguro 1 tablespoon ng paminta. Ayan. Ito ang itsura niya. Grabe, ang ganda na. Ganyan yung itsura niya bago natin ilalagay yung suka. Okay, so last na yung suka. Okay. Dahan-dahan lang. And punuin lang natin yung garapon. Oops, ganyan lang. Ayan, perfect. Grabe, matapang. Ito yung takip natin. Siguraduhin natin na masikip. Tapos, shake. Ayan. Para mahalo lahat ng mga ingredients natin. Ayan o, nag-imas. Kaso lang, kailangan natin mag-antay ng 2 linggo bago natin gagamitin para sobrang malasa na. Ito ang ginawa na namin noon. Siguro 1 buwan na to. At ngayon, titikman natin. Sa chicharon. Itong chicharon binili namin sa Green Hills nung pumunta kami sa Pinas. Kaya tawagan ko si Mrs. para matikman din niya. Hindi talaga kami naubusan ng artong dito sa bahay. Hindi pwede. Ito nga, nabawasan na namin yung... Ayan, tikman natin yung arton. Okay, ganyan lang. So, lagay konti sa mangkok. Kahit anong gusto mong merienda, pwede dilis, pwede boy bawang, itong chicharon. Okay, tikman natin. Isasaw mo lang. I think kailangan mo lang ibaba. Mas masarap pag nakababad siya ng konti. Matapang. Ang tapang. Ganyan lang yun. Sa Pangasinan, yung ginagawa nilang artong, mas masarap siya pag yung coconut vinegar o kaya sugar cane vinegar. Pero dito, meron lang tayo ng white vinegar. Kaya medyo matapang siya. Ang sarap. Ayun, maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa artong video na to. Mag-comment po kayo down below kung kagaya nyo kami na addict sa artong. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Ayun, addict talaga.